Hello mga kamamo kapapo! Gagawa tayo ng creamy buko pandan without buko. It's magic! Pero bago muna yan guys, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga new video. Ito na, simulan na natin ha. Ang ating ingrediente, siyempre Alaska iba, Alaska condensed milk, gelatin, pandan, white jelly powder. First, green na ulaman. And then, kapukulo lang ng ating water. Tagan pa natin ang isa. Pakulo tayo ulit ng water para sa unflavored white gulaman. Hawain natin ng maliit. Kuha tayo ng pang-ano natin ng buko. Ito yung magsisilbi nating buko. Kunyari. And then, lagyan natin itong green para maging creamy buko pandan without buko. Lagyan natin yung natira nating iba. Yung 1/4. Matatansya nyo naman yun guys kung 1/4 yung natira. And guys, itong natira nating unflavored white gulaman, lalagyan natin ng ulit ng water dito. Mainit na tubig guys ha. Kunti lang. Now, lulusawin natin to sa mainit na water. Kakukulo lang guys ha. Ito yung magsisilbing pangpalapot. Abot kaya ng ating mga bulsa. Hindi siya masyadong malakas sa gasto. Mataas. Ayan ba tawag dito? Hindi siya masyadong malaki ang gastos. Now, ihahalo natin siya dito sa ating para siya ay maging creamier. Lagyan natin ng sugar. Lagyan pa natin sa ibabaw ng gagad-garan natin ng keso. Ano siya ang ating creamer buko pandan without buko guys. Abot ng ating bulsa. Abot ng ating mga budget. Lalo na ngayon ang mahal ng buko. Gumawa na lang tayo ng sarili nating buko. Okay guys, bye-bye mga kamamo kapapo. I love you all. God bless sa ating lahat. Mwah! Bye!